صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما صلوا عليه وسلموا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أيتها الأخوات المسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami, mga pagaryami, buskan mga bubayami, na sampur na kanu mga kalumbayan, ang mga watami, ayak man na mabubuluya bendingan. Bendingan tanong na anto na ang mga day mabubaloy ang mga panyakitang kaya puso ang mapapadaling maratan. Ay buwa katawan tanong na sudir tanong dito uno mga doktor, mga scientist, ayaman na niyan na panyakitang kaya puso, kalagidang kutad, ayaman na niyan na dikatero sa siya kiuto na gumidam sa heart attack. Siya kiuto na pelebeg sa puso yan, pagpakala sa puso yan. Siya kiuto na mahina, udi na magaan. So, kapag itikang kuta pa man ang puso yan. Okay, nagyang kaya puso, na si kaya adnaon wallah subhanahu wa ta'ala, na adna mabubaloy ang mga paniyakit yan. Kapakay akasabapan sang kutua ayam ananian na ditanu kasebuta sang kutaki pepantagin tanu si wallah subhanahu wa ta'ala. Iya ka mamsa ang kaya puso ay nadn wallah sa iku manusia au di ubadi may to ayam ananian na anggota sa tubia sapu ang mapapadalam ratan. O gayud na sumasasangan yan sa ikwayaman yan na kawiyag-wiyag tanong na tantwa mala ayaman yan na masasangan yan. So lang wanay nadnu Allah subhanahu wa ta'ala ang gawta tanong na adun pakisasanganon wallah subhanahu wa ta'ala ang mga galabog. Na amay kaw pa man na may sakit ang kuto pa man ang mga anggawta nakatiiso kaulawla ang kayaw pa man ang mga anggawta tanong. Ibarat mga urit ng Allah na upamanian kugyang kaya 5 tanong at yagibu ang kaya sa balaon o di nagyang kayang bala barukan tanong bala 5 tanong na upamanian ko sakit kaso tigubat sa abagu maparalay sang kaya pa man 5 tanong na ayat kebalui ayaman na niyan na kaundasan yan na di makapangapakapat di makapangawakawa na budi pa kagdam ang kaya 5 tanong. Sumambu sumasat tanong mata ay nadinrakatan wallah ay pangilaylay tanong kilay tanong na upamanian ko sakit ang kaya mata upamanian ko mabuta ang kaya mata na di niya nagkausar so sabapay niyad nun wallah subhanahu wa ta'ala di tanong may pangilaylay. Di tanong kausar ko kapakailay tanong ko mga say. Di tanong kailay so mga pipya pangilaylayan sang kaya dunia sabab sa miya binasa ang kaya matatan. Kaya mambuang kaya dila tanong na upamanian ko sakitang kaya dila na di niya na mapanggalabag suwiliyad nun wallah agyang ko takap kabalsan yan sang utagi tanong di katero. Nagyutoy bituan sa pamana siya kiuto na ayaman na niyan na mimbaluya amang o di na inimbo wata amang kakagigiyong ko tadila yan na ayaman na niyan na di pakabalas nagyutoy sakitang kuto pamanadila yan. Yaman buwan ngayong balaai na upaman yan Kumaputulan kayang baala ayaw manusia
O di na maparalyze na din yan, kilala ka. Na di proud sa ikusumuan yan. Ape kap kebubayan sumung sanggut wadarpa. Na dirung kisampay kasabab sa misa kita. Niya binasa sumbula aay niyan. Ugaid mga urip nwala nagyang kaya puso o manusia na amay ka upamanasakit. Amay kasakit sa manusia, sakit sa puso manusia, na di kausar ang kaya puso, so sabab uli na hikma a inyad nun wallah subhanahu wa ta'ala. Na anto na ay inyadin wallah subhanahu wa ta'ala sa isang kaya puso, ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Giyang kutakak na lan yan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala amapuro agumala. Nagugyang kutwa bubayar kanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kutwa ayamanan yan na kadali tanong, bubayar tanong, dingan tanong sa mimberat mo tanong swallah subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kuto ayamanan yan na bubayar tanong sa kapumbalingan tanong sa ikwallah subhanahu wa ta'ala sa kapangunutan tanurun, kapatubat tanong. Na di mapanggalabag o manusia kasabab ko kasasakitang kuto pamanang puso yan. Sabab ro, ang mga urip ng Allah, nagupon sakit sa puso, kamada ko manusia ang kuto pamanang kanalian sa ikwallah subhanahu wa ta'ala na kada subabaya yang ikwallah subhanahu wa ta'ala. Na kada su gagawin yan, ranong niyan sa kimbarat mo yang kuwallah subhanahu wa ta'ala. Kaino to ay maanan niyan, nagyang utamala iparateya, lagi do mga sakabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagyang kuta mga panabinabiyan, nagumsumyaw una, ami perang salalang kuwallah ta'ala, na dingan-dingan niran ng kuta magaan, nakaperangiran salalang kuwallah, kakagian magaan, akit muiran, uli nakipagilayan niran sa kuwallah subhanahu wa ta'ala. Ugya mangbuang ko ta pamana mga tao amiyak ang gulaw la sa pamana kasalaan udi na miyadusa na tantua ay maananian na magaan ay maananian nakapatubatiran si ikwallah subhanahu wa ta'ala ugya nagyang kutwa tao ada niya na maknal swallah na dipatubat si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagudirun pananangkupan na aya pa kagangkong sang kutwa ay maananian na manusia na so sahuan yan, uli nagyang kutabubaya yan aribat. Gyan ni peteron sahwa. Gyan na human desire. Gyan kuta lust. Ay maanan yan na may tataralwa bubaya umanusia sa isang kutwa ribat. Nagyang kuto abaya aginawa na dua susun. Paganayong nabaya aginawa ang untol. Agyang kutabubaya akasang kuta dingga di kasumbayang na bubaya utwang untol. Giyang ko tabubaya ka sa kapkan ka sa halal, mga pipi apangan kan nabubaya utwang to. Giyang ko tabubaya ka sa kapangarumang ka, kaangka di pagkadusa na ayamaan niyan nabubaya utwang to. Na giyang ko tuwa ayamaan niyan nabubaya umanusia, abubaya aribat, na anda ba ini umapadalamun na ayag kaundasan yan, na pagkabubayaan yan sukang berasina, adi subat kanyan ayamakna niyan na makapangarumah sa pamana halal a pamana kuwan niya halalun khiyalalun wallah subhanahu wa ta'ala. Sama nuto mga urip wallah nagyanan isakitang kanana puso. Padapan na kasabapan sa sakitang kaya puso adi magagdang manusia nagyang kuto ayamakna niyan naigirakuan na sumanusia na anda ba inin yang ko tahu manusia na kapapadalaman sa ayamanan yan na kapapadalaman sa marsik ang kutaw pamanapuso yan. Naudirun mada ang kuta marsik kadimay kelas ang kuta puso yan na ayamanan yan na dipagilayin wallah subhanahu wa ta'ala sa sampurna apangilay-ilayan ng kutaw pamanalangwa na amalian si isa lungan na mauri. Nagyan ni kiyataroon wallah subhanahu wa ta'ala sa suratul Su'ara ayat 80 agwalo tamang 80 agusyaw sa pitaro yan ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim
Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sa isang kutwa gawi na didan pakanggay aguna ko manusia sutamukian na gusto mga murya taon yan. Ay mga nagyang ko takapangukum wallah subhanahu wa ta'ala sa isa alungan na mauri. Sa ayabu, ayaman na niyan, napakanggayag guna ko manusia, na sasadin, sa mitalinguman yan, sa ikwallah subhanahu wa ta'ala, sa puso ada sanin-sanin yan. Maanagyang kutwa puso a ikhlas. Daa mapapadal mo na kasig, daa mapapadal mo abubaya aribat, apiap na yaman na niyan, na di makang gulaw sa abubaya aribat, na maga natantwa din yan, di katubat sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Napandapatin niyo man ang kutakapong kumwallah. Ayabu, apakang gaya guna kumanusia, nagyang kutuwa, minitalong man yang kuwallah, subhanahu wa ta'ala, sa puso, ada sanin-sanin yan. Pangnintano kuwallah, mapadal merkitan mga kaya puso, ada sanin-sanin yan. Pangnintano si kuwallah, ayaman na niyan na ay mapadalam sa kaya puso, tanong na su ilmu auntol. Sadiron mapadalam so ilmu aribat a pendedegenian sumadaklataw. Sabab sa dinyan di kang babagus sa kapitian. Adaw kitiw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadapno kitiw mga sahaba. At sa kanya ni di memangbal kaasar buo pa man pagkabubayan ng manusia. Lagi dia na manusia. Apakisukatian sa barandia na ayaman na niyan nagyang kutwa tao. Nagyang ko tapusuan na kanabaka kapadalmi sa puso, ada sanin-sanin yan, na pagkukumsiran sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Mga uripin wallah, pada sa ayamanan yan, na katsasakitang kuto pa man na puso, nagyang kuto a puso, amitutumbuk sang kuto ayamanan yan, na kapapadal o manusia si isang kutuwa kabubaramaana. Diyang kutuwa pa man na subhat. Anto na isubhat. Na so tigtano ang mabubaramaana. Ibarat na so kabubaramaana o manusia sa tigin ububod na rin di benar ang kaya agama Islam. Ububod na rin di benar ang kaya langulangwan ay naloy Rasulullah. Inaloy Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga doon niyan. Minitaral waki niya mga balas. Nagyuto na subhat. Uway, na mababaramaana ang kutwa puso yan. Na ay masusuayan na munot sayrat, na munot sarbis. Na umaylay niya ng kutading gulaw la sa ribat at pagkakuwaon sa pamanakamapiaan, nakapagpakalaba ang kutanegosyo niyan, sa kutadin niyan di kapriba, natayin na gina ni mapia, ang kananayaman na niyan nakuha. Subhat, masusubhat sa kanya. O di, Diyan na lima piya ang kananaw pa manadikan degang sakwan. Ay man na niyan na panakapan. Di niya napagilay ng kutaw pa manakasusuti ang kutaw pa managalabukian. Kaya pagilay niyan, nagyang kuto. Bayak ginawa niyan sa katatag unang kuta. Subhat. Ay man po masuswa ang kuta manusia. Na permanentid. Ay man na niyan. Tatapunang kutaw pa manakalak. Nagugyang kuto ay man na niyan. Nakabubara man na niyan. Nagugyang ko taw pa nakabubalwin yan. Ande ba ini? So galabakyan sa ikwagama na babarama anawon nagupagkadwad anon. Sa manuto na mga oripin wallah, nasasakit ang puso ang kutwa tao sa ay sasakit yan na mitpantag sa subhat. Kasusubhatan. Isa pa na mala apaniyak ito manusia, naigida ka papadalman so puso yan sa ayamanan yan na sahawat. Na may alawitan sa paganay, yung puta sahwa, na giyoto, sububaya aribat. Sububaya auntol, na kanabaw to sahwa. Ibarat, nanto na isahwa, o manusia. Bubaya aribat. Nagyang kutuwa ka kabubaya yung manusia ko kambalasina. Diyan kanan ayamanan yan, nakapkabubayan yan kukang berasina, nasakitan na mala ang maparpadalam sa ikupuso o manusia, na anda ba ini, inaluyanan, wallah subhanahu wa ta'ala sa piyakay manatian,
si inian inadris ko mga karumong nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Peter iyan. Ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Ya nisa'an nabi, lastunna ka ahadim minan nisa' in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Hai sakanu ang mga darudupa o nabi sallallahu alaihi wasallam na kanaba kanu lagi waya maknanian na isa ko mga babay sa iku dunia o di na kanaba kanu lagi do mga ordinary kumakalili da mga babay kay special kanu amay kas kanu na maalakang kanu titukan wa maalakang sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na uban niyo pakapagpangunutan na sukateru iyo uban niyo ayam ananian na uban niyo uban mabaluy sukateru iya pakinliyo ko mga mama anda ba ini mangungunutan kanu si iku kabayo ko mga mama ka kepadalaman so puso ang kuto mga mama aso siran na sasakit sa mga puso iran nagkapadalam kiran ng kuta sakit sa kuta puso iran sa ayat so aniyo na tero kanu sa katero amapia diyan kuto pa mana mga karumong Nabi sallallahu alaihi wasallam na ladiwan ulang-ulang wana baik sa amanan niyan na ubasiran di tero sa tantua mo na nakakatero ayaman niyan na ipun gawiran sa iku mga mama kepadalam susahwa sa iku sabuad ko mga mama mapapadalam ko mga puso iran susakit ya amya sa putro na susabuad ko mga manusia so mga mama antaw ka sa mga babay na adin akapapadaliman sa sakit sa mga puso iran na giyuto iayam niyan na tiya kay datan ruo wallah subhanahu wa ta'ala. Mga urip ni Allah na padapan apa niya kito manusia na agyang kaayaw pa ma na kita taralu o bubaya iyan sa iku dunia na mita taralu sa bubaya iyan sa kapupanimu iyan sa tamu so tamu ko na ekitero no mga ungangan ko mga Arab na asabul hayat rending sa maratabat nagianan na pamana iyakayanan mo agamatan mo agama Islam sa peniyatun tanu ko kapanamuk tanu apani mo tanu sa tamu kaan tanu di pa kada panas si ko kawiyag tanu naguan tanu di pa kada panas ko simba tanu si wallah subhanahu wa ta'ala kaan tanu ayam niyan na ano makala sulitan di kapanabantabang katatabangan ano makala sulitan di kang gulaw sa mapya kanaba ano makala so kapagusan na tanurusan ko tuwaribat kalagidang ko taki papanindan tanurun sa ayam niyan na sigiraw na bunuan ka kakataya sumagato sunggibu kataya sukwat nagyong ko to pamanatamok na dama kabugay na sa ayam niyan nakapakabugay niya na guna na mausar ka sa kumapya mausar ka sa ikulimu ka kung mga pamilyang ka, nagusulimu ka kung mga miskin, nagugiyang ko talang-lang mo na makakikinanglan, na ayamala nagyang kutuwa pa manakapupakaugup ka sa isang kutuwa, di kambiyang na sa ikwagama wallah subhanahu wa ta'ala. Pada panayaman yan, nasakit ang kutuwa puso ang mapapadalmon, nagyang kutuwa kita taralo, akap kebubayo manusia sa kaparulian yan si isang kutwa ayaman niyan na pangkata na mapuro giyang kutwa pamanabantugan nagugiyang kutwa pamanakadato sa taman sa petedak niyan arubu ulagi dia na manusia sa sarbu sa kamakuan niya ng kutwa pamanakadato sabab ro nagyang kanan akap penimu asang kanatamo amita taralo sububayo no manusia agugiyang kanakakuwa sang kanakadato nakiasa bapananan kasabang pananan igidakwan sa kita talaluwa ay mananian na kasasakitan ko to puso. Kaya mo to mga urip no Allah na padapan ay mananian na karina sa sasakit sa puso na amay ka suramig sa manusia sang kutwa ka panambet-mbengyan. Lagi dang kuta kilabaw niyan sang kutwa ka sugay. Na mada suwaya mananian na simben yang wallah kat sabab sang kuta ka panambet-mbeng agugiyang kuta ka sugay nagugiyang kuta kapapasyo
yang kana kita lalun sang kana nakapagtur sa isang kaya dunia wallahu ta'ala na pagilayin sulangwan na mapi pangigilayin na pagpakalipatan o manusia at suwagaman yan susingban yan si wallah subhanahu wa ta'ala lumintong tanong si wallah subhanahu wa ta'ala sa ayamanan yan na wad na sakit o mga puso tanong na kabulungan tanong kami bulong tanuron so kalak si wallah subhanahu wa ta'ala nagugyang kutwa kapatay kapiter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awakafa bil mauti wa iza kaya tabuan din aayamanan yan nandao manusia kung ginawa niyan ang kutwa kapatay diyang kuta katatadmin yan sa patay sa kanyan na kaya tabuan dinutuan dao manusia sa ikukawiyag yan sa pangnintanong sa ikwallah arila ang tanong yan nagu ayamanan yan nagulungan yan sa mga sakit o mga puso tanong o baka papadalmi sa mga baka papadalmi sa mga panyakit sa silamong kanubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.